tatalakayin natin ang talento at kakayahan. So, pag aaralan natin kung paano natin paungon na rin at tutuklasin ang bawat talento at kakayahan ng isang tao. Bilang paghahanda para sa module na ito, kailangan ninyo ang anyong yellow paper at ball pen para sa pagsagot ng mga gawain. Kailangan nyo rin ang inyong big notebook para sa pagtatala ng mga mahalagang impormasyon. Handa na ba kayong makinig? Sa so, atin nang simula ng ating talakayan para sa talento at kakayahan, tuklasin at paundarin. Simulan natin sa ating guide card. Ang pagkakaroon ng sapat na kakayahang tuklasin at sanayin ng mga sariling talento ay higit na makatutulong sa pagkilala sa iyong sarili. Higit rin na makatutulong ang tiwala sa sarili sa pagharap ng mga hamon sa buhay. Ang strategic intervention material na ito ay binubuo ng mga aralin tungkol sa talento, kakayahan, aspetong pansarili at multiple intelligences ni Howard Gardner, mga gawain at mga maikling pagsusulit. Ang mga ito ay sadyang inihanda upang magsilbing gabay mo sa pagtukoy ng inyong sarili bilang nagdadalaga at nagbibinata na may angking talento at kakayahan. So sa na ito, inaasahang maipamalas mo ang mga sumusunod na kaalaman, kakayahan at pag-unawa. Una, natutukoy ang kanyang mga talento at kakayahan. Ikalawa, natutukoy ang mga aspeto ng sarili kung saan kulang siya ng tiwala sa sarili at nakikilala ang mga paraan kung paano lalampasan ang mga ito. So later on, tutukuyin natin ang pagkakaiba ng talento at kakayahan. Ang talento at kakayahan ay dalawang magkaibang salita. So mamaya, malalaman natin ang pagkakaiba ng dalawa na yan. At tutukuyin natin kung ano yung talento na mayroon ka at iyong mga kakayahan na kaya mong gawin bilang isang nagdadalaga at nagbibinata. Ngayon, sa puntong ito, Nais kong kuhanin ninyo ang inyong yellow paper at ang inyong ball pen. So, sasagutan ninyo ang pahaging subukin. So, basahin at unawain ang mga sumusunod na pangungusap. Isulat ang tamang sagot sa iyong papel. So, ito ay binubuo ng labin limang katanungan. So, sa 15 questions na to, so, sasagutan ninyo ito base sa kung anong alam nyo tamang sagot. Okay? So, hindi nyo kailangan mag-search dito. Kung ano yung stock knowledge nyo, so yun yung inyong isasagot. Kung alin yung sa tingin nyo na tama, yun ang inyong isasagot. Maliwanag po ba? Okay, so 1 to 15 yun. So, yun ang unang gawain. Next, review naman tayo. Balikan natin. Bilang isang nagdadalaga at nagbibinata ay inaasang handa ka sa mga angkop na hakbang tungkol sa kakayahan at kilos sa mataas na bahagi ng pagiging dalaga at binata. Sa estado ding ito, may tiwala ka na sa iyong mga kakayahan at kilos upang magampanan ng maayos ang inyong mga tungkulin bilang isang anak, kapatid, mag-aaral, mamamayan at mananampalataya. Okay. So, ikaw ba? Kapag ba tinanong mo yung sarili mo, alam mo na kung ano yung mga talento mo? Alam mo na yung mga kakayahan mo? Yung mga kaya mong gawin? So may mga tao o may mga individual na kapag tinanong mo sila kung anong talent nila, hindi nila masagot. Sinasabi nila wala silang talent. Pero hindi po yung totoo mga anak. The truth is, may kanya-kanya tayong talento yung iba nakatago. Yun nga lang, minsan sinasabi natin may potential ka sa ganyang bagay. Hindi natin nakikita sa sarili natin na magaling tayo sa ganitong bagay kasi kulang tayo ng tiwala sa ating sarili. Okay. So, nais nice kong basahin ninyo at unawain ang kwento ng mga talento sa Ebanghelyo ni San Mateo. Okay, sa Pahina 3, sa ikatlong pahina, basahin ninyo ang tuklasin, ang kwento ng mga talento sa Ebanghelyo ni San Mateo. Pagkatapos nitong itong basahin, ay sagutin ang mga sumusunod na tanong sa inyong yellow paper. So, ito yung ikalawang activity na gagawin ninyo. So, sasagutin ninyo yung limang tanong ukol or tungkol dun sa kwento ng talento sa Ebanghelyo ni San Mateo. Okay, maliwanag ba? So, dito sa suriin, dito sa mga tanong na to, limitahan lamang mga sagot sa dalawa hanggang tatlong pangungusap. Okay, straight to the point po tayo. Okay. Sa so, lahat ng tao ay may talento at ito ay isang malaking biyaya. Sa so, tama po yan. Ang malaking tanong, talentado ka ba? Marami sa mga napapanood natin sa television ngayon ay mga patimpalak tungkol sa talento. Gaya ng Pilipinas Got Talent. No? Sa It Bulaga, pinapakita yung mga talent, talent shows, no? talent search. Maraming mga talentadong Pilipino ang sumasali dito. Marami sa kanila ay magaling kumanta. Sumayaw, umarte, nakatutuwa at marami pang iba. Iba yata ang galing ng Pilipino. Maraming uri ng talento, pero ano nga ba ang talento? Bakit natin ito ihahambing sa kakayahan? Kung iisipin kasi ninyo class, di ba? Yung talento at kakayahan parang isa lang siya eh, kasi kayang gawin niya ng tao. Kung talento ang pagsayaw, therefore kakayahan siya. Kasi kaya mong sumayaw eh. Pero hindi po. Meron silang pagkakaiba. Okay. So, ayon sa Webster Dictionary, ang talento ay ginagamit na kasing kahulugan ng biyaya at kakayahan. Ito ay isang likas na kakayahan na kailangang tuklasin at paunla rin. Kapag, ibig kapag sinabi natin likas na kakayahan, ibig sabihin po nito innate Inborn. Pagkasilang mo palang, meron ka na nito. Minsan sinasabi na nasa lahi. So, although hindi mo pa siya nade-develop ngayong age na to, soon, kailangan mong madiskubre sa iyong sarili. Okay? So, madalas ito ay may kinalaman sa genetics o pambihirang katangiang minana sa mga magulang. Kung mapapansin nyo, may mga pamilya na magaling sa pag-awit. Mula sa nanay, mula sa tatay, kapag magaling silang umawit. Therefore, napakalaki ng chance na pati yung mga anak ay magaling din sa larangan ng pag-awit. Okay? So, ayon naman kay Stephen Covey, may akda ng Seven Habits of Highly Effective Teens, ang bawat tao ay may talento at kakayahan. So, tama din yon. Kadalasan nga lamang, ang nabibigyan nating pansin ay yaong mga magkaagaw at tensyon tulad ng malaanghel na pag-awit o ang makapigil hiningang pag-ikot pagtaas ng isang siklista. Pag sinabi kasi nating talent, singing and dancing yung nahahighlight eh, di ba? Ayon kay Stephen Covey, lahat daw tayo may talent. Iba-iba daw yan. Kaso nga lang daw, ang nabibigyang pansin nga, yung common na, tale na talento ng isang tao. Ito yung pag-awit, pagsayaw, er, um, at iba pa. Ang iba yung tinatawag na late bloomer. So yun, meron mga ganyan. Uy, si ganyan. Magaling pala sa arts. Natuklasan na lang niya nung college siya. Pero nung elementary, ayaw na ayaw niyang nag excel pagdating sa arts. Ang tawag doon ay late bloomer. Kapag late bloomer ka, ikaw ay hindi mo pa na-develop nade yung talent mo sa maagang edad, bagkus at later age. At later age. Kaya dapat hindi ikasira ng loob ang sa tingin natin ay napakasimple nating mga kakayahan. Okay. Isang napakahalagang teorya ang binuo ni Dr. Howard Gardner noong 1983. So ang teorya na to ni Dr. Howard Gardner ay tinawag na multiple intelligences. Ito ay may malaking kontribusyon sa pagtuklas ng talento at kakayahan ng isang tao.